kapag lumingon ka, akin ka. Hi, we're here now in International Francis. Oh, International. While waiting sa mong airplane, ang taong Emily. Ang akong gina-expect na ato po sa Malaysia kay experience makita ang Bato Caves. So, parang mga nature. Ma-enjoy, Legoland. Siyempre food. Di ba? Kain naman, ba? Kain na naman. After 1 week na diet, finally makakautamig ka ng bata. Anong masasabi mo sa delay? Mura dyan, chilling dahil medyo pakay rin. Marami ka rin sulod sa airplane. Izinkan kami mengingatkan anda bahawa merokok adalah dilarang sama sekali di dalam penerbangan ini, termasuk tandas dan juga lorong tengah pesawat. Merokok di dalam tandas akan menyebabkan penggera kebakaran berbunyi dan anda boleh didakwa. Terima kasih di atas kerjasama. See you Malaysia! We're finally here at Malaysia! Finally, abot jud. Excited! Magkuha pa mi og bus para padulong sa mong hotel. Gutom na ka, te? Gusto ko mag-try sa ilang street foods. Alright, we're so excited na nanajit mi karon sa Malaysia. Wow, ang ganda ng lights dito, mga best! So, we're still in the airport and first na mga tuan, mga sa mo ang hotel, which is naala sa Chinatown. So, to those people na nakatadag Malaysia, for sure, kabalo jud mo na medyo cheap ang naa sa Chinatown. We're just past the immigration, pasabot, pasulod na misa. Malaysia. Ano? Going down for level 1 for our bus. Nga mag-English man jud oy. Because we're in Malaysia right now. Wow. So among buhaton karon kay blur man ni siya. Mangaon na lang sa mi daan. Ay ana day na besh. Okay, go. So what we are doing, first thing we do is we go. Gonna eat first. Go si Precious. We gotta eat first. Gamay-gamay lang mga words. Yan naman good. We're gonna get some food first. Social na kaya akong mga igsoon karon kaya nag-English ng mga best. For technically napagapon mi sa sulod sa airport. Mura siya og mall kay daghan kay mga tindahan dere. Just like Singapore, guys. Actually guys, mura siya og SM nga na ay airport na siya H&M. Puso yung SM na, mura kay si SM na airport. SM Puso ka na! as in super. Murag chicken cake ba? Ang nagbuwa ka sa Merco. So, May ilabe. ulo kayo dahil nagtatanong may dito mga best. Tapos siyempre ang mga staff dito, mapalit siguro hindi kita mo kung uban. Trapa! Ang ending, wala tayo minamalit. Kay nag-tipid. Oh, dili tipid. Mukha akong natag-rice. Dinner na, besh. Dinner na dyan daw. Ang oras karon is alas 9 na, wala pa may kaabot sa mo ang hotel. Pas-pas kayo best ang mga elevator na rin. Balik mo siya doon. Going home. So karon kay ang amo ang bus na supposedly sakyan. Biyaan nami. So namuva mo ang bus trip. So 11:15 magikan mi diri sa mismong airport padulong sa mong hotel tapos 1 hour. 9:30 pa. So we have time for dinner. So 9:30. 9:19. Oh, advance. Advance day siya. Advance mag-isip te. So kanina mong order. Pero
Isang baho. Yan. Smells like Singapore. Ay, ilang sa bawas ng halanga. Actually guys, lami man siya, dili man siya ito na. Well, syempre kita mga Pinoy na alat mo dito na medyo naipagkatampis. Jadi kay, grabe. More on loy ako siya. No? May luya. Ang ilahang sa bawas sa yung halanga dyan, as in, pero lamig siya. O kanilang chicken. Para gusto niyo matilawan dyan mo ang iyang lasa, kailangan mo siya isaw-sawan eh. Alam mo na. Kanikas. Actually, dili ka siya lang te. Okay lang. And then, ang ilang rice is the best. Lami ilang rice. Nangatol good ko. Mas himula ko siya sa ulo. Comment down below kung na-experience pa ni mong pangughalang. Kapag di mong ulo. The good thing lang ganina sa airport sa Philippines kay wala di ka bayad og tax. Travel tax which is supposedly 1/6 ang amuang bayaran kay tungod according kay madam ganina dito na sorry na mo sa airport. Suspended pa ang travel tax from Mindanao to Malaysia. So yes, lipe kay me pero naagap po siya 700 pesos na terminal fee. Ano siya? At least, di ba? Medyo 1/6 best. 1/6. Ang laki niyan best. Laki niya. Last na po, nung Sunday, July 15, last po yung sa amin na batch. Nakakalo ko, deng. Kaya, dahil? Siya naman taday. Sorry. Lagi siya. Okay, so karon magpa-refresh at me ug mukaway sa me. See you Bato Cave tomorrow. Bye.